Yun yung pinaradahan namin ng sasakyan. Malayo-layo pa at paakyat pa tayo doon sa taas. Yan, so nakarating na kami dito sa taas. Pero tingnan nyo naman, napakaganda ng tanawin dito. Pag naakyat mo na, nakakapagod nga lang pero sulit. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. May pupuntahan kaming panibagong destination dito sa Bicol. Ayan, pupuntahan natin yung Mayanpayan Hills sa Obillar Albay. So papunta na kami doon at naging ginhawa kasi yan, may driver ako ngayon. Yan, so try natin na maging pasahero dahil araw-araw lagi na lang tayo nakasakay. Ngayon isa lang tayong pasahero, so papunta na kami sa Obillar, kaya let's go. Yeah, so ito yung daan namin papunta ron sa bayan ng Obillar. Kasi bali lalampas pa tayo sa bayan ng Obillar bago marating yung Mayanpayan Hills na yun. Yung papuntang Dunsol Sorsogon na yung kalsada na yun. Yan. Maganda yung daan dito kasi di gaano marami sasakyan, kaya lang medyo doble ingat lang dahil maraming motor kang makakasabay at makakasalubong. Dito na kami sa sa arko ng Obillar. So bali sa unahan, doon pa sa may sentro, lalampas pa tayo ng pinakang bayan bago natin marating yung Mayanpayan Hills. So bago kami makarating doon, minadaanan kami ngayon. Medyo mahabang tulay. Ang ganda ng view dito sa lugar na to. Ayan. Saka maganda yung panahon, ka medyo binuinas na timing namin na ganito yung panahon. Kasi nung nakaraang araw, masyado maulan daw dito. Ito pala yung nasa ilalim ng tulay oh. Yun, napakalalim pala nito. Doon banda oh, yung niya, yung pinakailog. Ayan oh. Diretso kami doon sa aming pupuntahan sa Mayanpayan Hills. Bali nadaanan lang namin to na magandang spot, kaya inintuan natin para maipakita rin sa inyo. Diretso na kami doon sa aming gustong puntahan. So nandito na kami, nakarating na. Buti tinanong ko dun sa nakamotor kanina kung saan yung Mayanpayan Hills. So ito pala yun, ayan oh. Napakaganda. May daan doon, bali akyat tayo para makita natin yung talagang view sa taas, kung gaano kaganda. So ito pala yung kalsada na to. Papunta to ng Dunsol Sorsogon. At doon kami nang galing kanina. Yan yung galing ng Obillar, going to Ginubatan. Marami nang lusutan din dyan kung punta kang Kamalig o Daraga. So, punta muna tayo dito sa aming gustong puntahan sa Mayanpayan Hills. Yan, so dito pala yung papasok. Ayan. Napakaganda lugar na to, napaka-relax at ang presko ng hangin.
So let's go, makikita natin kung ano yung nasa taas. Ayan, medyo nakaakyat na kami. Ayan, napakaganda dito sa taas, oh. Overlooking siya. At saan ba yung pinaradahan namin? Ayun. Yun yung pinaradahan namin ng sasakyan. Malayo-layo pa at paakyat pa tayo doon sa taas para makita natin. Sigurado doon medyo malamig yung hangin kasi nasa taas. Tama lang pala na medyo hapon na kami nagpunta rito kasi check na ano, napakainit dito kanina sa lugar na to. So yan, akyat na tayo. So yan, konting tiis na lang, abot na kami dito sa taas. Grabe, maganda-gandang exercise to ngayon. Yan yung pinanggalingan namin, oh. 200 feet na yata yung taas na to. Yan, so nakarating na kami dito sa taas. Pero tingnan nyo naman, napakaganda ng tanawin dito pag naakyat mo na. Nakakapagod nga lang pero sulit. Yun yung pinagparkingan namin kanina, natanaw ba? Ayun, doon banda. At sobrang sulit pala pa nakarating ka dito kasi mabubusog yung mata mo sa tanawin. Ayan, oh. Parang chocolate hills. Ayan, yung mga pag nasa doon ka lang sa baba, di mo siya kita. Pero dito, ayan, siguro doon banda yung Donsol Sorsogon kasi yung kalsada na yan, diretso na ng Donsol Sorsogon yan. From dito sa Ubilyar o sa Ginubatan nga kami nang galing, Ginubatan Albay, doon galing pa ganyan. Pero may daan din siya doon, so may parting daraga, kaya ito parang alternate route yung lugar na to. At pagdating ng Donsol, may lusutan din siya going ng Piyudoran Albay. Pwede ka na rin lumabas ng Ligaw or Pulange, basta doon gilid ng dagat yung mga dadaanan. Nakikita ko sa mapa kanina, tiningnan ko. So dito, pag dito, ayun si Mayon Volcano. Di lang natin gaano makita ng buo kasi nga may ulap. Ayan. Yun naman, isa, Mount Masaraga. Nakikita din dito. Hindi rin nagpapakita kasi nga may ulap. Pareho silang nahihiya. So kaya lang, bawiin na lang natin dito sa mga ibang tanawin. Ayan. Siguro yung mga lupa na to may mga may-ari din. May mga bahay nga sa baba, oh. Banda, oh. Ayan. Nako, na ano na, medyo dumilim kasi yung araw natabunan ng ulap. So sakto lang yung punta namin dito ngayong hapon na. Ayan, kasi kanina tiyak na sobrang init tapos maglalakad ka paakyat. Ayan, yung kalsadang dinaanan namin kanina doon, medyo natatanaw din siya dito. Sobrang ganda. Maganda dito yung mga gusto mag pictorial siguro. Ayan, punta lang kayo dito. Sulit na sulit yung inyong camera dahil sa ganda ng view.
Yan, sa mga gusto magpunta rito, pwede rin kasama niyo yung siyota nyo, jowa nyo, kung sino man. Mga pag nakapunta kayo dito, dito na kayo sagutin kasi napakaganda ng lugar. Walang gaanong istorbo. Yan. Siguro, pag araw ng linggo o mga holidays, may mga nagpupunta rin dito. Kaya lang ngayon, na timing namin na wala gaanong nagpupunta. May nakasabay din kami doon kanina, 2 tao lang. Doon lang yung sumibungad, pero dito, wala. Sulong-sulo namin yung lugar. Wala kaming kasamang ibang tao dito na nagpunta rin. Kaya napakaganda nung timing namin pagpunta dito. Talagang mataas na pala yung lugar na to na pinuntahan namin. Kaya pagdating mo dito, langhap na langhap mo yung simoy ng hangin na napakalamig. So maganda siguro dito yung mga pictorial na gagawin. At yung mga, siyempre, mga professional na gumagamit ng camera. Magaganda yung camera. Sa amin kasi ito lang, kaya pagtsagaan nyo lang. Pero at least yung lugar maganda. Yan, nakapasyal kami ng kaunti kasi tomorrow babalik na naman tayo ng Manila. Panibagong sagupaan na naman sa traffic. Sa lahat-lahat, sa mga kapwa driver, kapwa motorista. So habang nandito, ayan, sinamantala namin yung pagkakataon na makapunta rito. Inaya ko yung pamangkin ko, si Jordan, na yun, magpunta kami rito kasi na-search ko na rin to sa sa internet, sa Google. Akala ko malayo yung lugar na to, pero hindi naman pala kalayuan. Tama lang, hindi naman mahirap magpunta rito sa lugar na to kasi sementado naman yung kalsada. Kahit nakamotor ka lang, pwede rin kasi may parking dun sa baba. Yun, patapos lalakarin mo na kasi hindi talaga pwedeng akyatin ng sasakyan yung pag-akyat dito. So yan, pababa na kami kasi medyo hapon na. Ayan, pauwi na kami doon sa aming lugar at nagutom kami paakyat dito, kaya susunod nating destination is maghahanap tayo ng siyempre makakainan para magmerienda muna. So pagkagaling namin ng Mayan Hills, pababa na kami. Ito, pabalik na naman kami sa kung saan kami nanggaling kanina, sa baba, sa Ginubatan Albay. At yun, pagdating namin doon, magmimerienda muna kami at pauwi na uli doon sa bahay. So maraming salamat sa pagsama nyo sa aming munting adventure dito sa Ubilyar Albay. Akala ko sobrang layo, hindi naman pala. Madali lang puntahan kasi pag park mo doon sa gilid ng kalsada, halos paakyat na yung doon sa Mayan Hills. Kaya sa mga gustong pumunta, madali lang po, magmotor man kayo, search nyo lang sa Waze or sa Google, yun, makakarating kayo doon. Hindi naman mahirap yung daan kasi sementado. At yan, maraming salamat sa panonood nyo na aming vlog sa araw na to, at sa mga susunod pang vlog, sana nandyan pa rin kayo. Thank you po and God bless. At sa mga bagong nag-subscribe pala, thank you. At sa mga magsusubscribe pa, maraming salamat in advance po sa inyo.